Ang nagiging focus ngayon ng media at yung mga fans ay yung nagiging talo ng Gilas sa mga nakaraang tournaments. Yung SEA Games at yung FIBA Asia Cup na target nga natin yung number 8 kaso hindi pa nakuha. So naalala ko dati yung sinabi pa ni Floyd Mayweather Jr. sa 24/7 series nila ni Oscar De La Hoya. There cannot be two good guys. I choose to be the bad guy. Na parang ganun kasi nangyayari ngayon sa Gilas at dito nga kay Coach Chat. Ang gusto ng mga fans, ibalik si Coach Tab Baldwin sa Gilas bilang head coach. Na ngayon naman ay siya ang pinagbabatuhan ng sisi nitong federation. Maganda naman kasi ang approach at kinalabasan dito kay Coach Tab Baldwin. Saka hindi katulad ni Coach Chat na publicly sinasabi yung mga tulad ng nakaraan. Yung top 8 lang tapos ngayon hindi natin kailangan manalo kontra Lebanon. Na maganda di umanong PR yon. Ang essence kasi ni Floyd Mayweather Jr. ngayon na katulad ng kay Coach Chat ay pinili niya kasing sabihin yun. Yung mga bagay na dapat hindi. So maganda naman talagang PR yung sinabi nga ni Coach Chat. Dahil kapag nanalo siya kontra Lebanon, matatahimik yung iba mga critics talaga niya. Pero sigurado meron pang masasabi yan. Kaso nga lang, national team kasi to at dala mo talaga yung bandila ng Pilipinas sa mga tournaments. Kahit naman ang SBP, sinabing target pa rin naman nilang manalo sa fourth window. Kung saan nga kasama na sa lineup si Jordan Clarkson na pwede niya niyang i-share ang kanyang moves, pati si Kai Soto. I can share my moves. Sa August 26, kakalabanin ng Gilas ang Lebanon sa home court nila, 13 days yan mula ngayon. At wala pa si Clarkson dito sa Pilipinas as of August 13. Sa August 29 naman, Gilas versus Saudi Arabia sa Mall of Asia. So ang isa sa iniisip ko dyan, nape-pressure kaya si Coach Chat para sa laban nila sa Lebanon. Kahit sinabi naman niyang hindi kailangan manalo versus sa kanila. At yung mensahe na yon nakarating na rin sa mismong team ng Lebanon. Kasi nga, pasok na rin naman ang Pilipinas sa World Cup para sa 2023. Marami talaga kasing nagagalit ngayon ng mga fans dito sa ating national team. Pero ang masasabi ko lang dyan, tipirin nyo muna. Baka kasi maubusan pa kayo for next year. Dahil meron pa yung 5th window at 6th window until 2023. Nasa 10 months din mula ngayon as of August 13, 2022 na mabilis na lang din to dahil 4 months lang din mula ngayon magpapasko na. Bago dumating ang FIBA World Cup, meron munang 2023 Southeast Asian Game na gaganapin yon sa Cambodia. So nung nakaraan niyang SEA Games ay tinalo tayo ng Indonesia para sa gold medal at mahirap matalo sa SEA Games ng dalawang sunod na taon. Kung sakali man na wag naman sana ay siya pa lang ang makagawa nun pero wag naman. Matagal natin pinagharian yung SEA Games dahil nga mula May 5 hanggang May 16 gaganapin yung Southeast Asian Games sa Cambodia. After naman yan, mga 3 months gaganapin yung 2023 FIBA World Cup mula August 25 hanggang September 10, 2023. Yun ang isa sa biggest event sa basketball. But wait, there's more. Pahinga lang ng konti yan dahil nga mga September 13 until October 8, 2023, gaganapin naman na na-postpone ngayong taon na Asian Games. After ng mga tournaments na yan, mahigit 30 days, November 20 to November 28, ang first window naman ng FIBA Olympics qualifiers na gaganapin kasi ang Olympics naman sa Paris sa 2024. So wala akong kinakampihan dito, dito lang tayo sa tama talaga. Bakit kasi hindi na lang hatiin yung mga tournaments na yan? Meron pa kasing 5th at 6th window next year. SEA Games, World Cup, Asian Game at yung isa pa yung first window para sa Olympics. Tatlo kay Coach Tab at tatlo din kay Coach Chat. Para walang away na lang, hectic schedule talaga yan at parang lalabas niyan, ihilang yung pahinga ni Coach Chat sa mga tournaments na yan for next year kung siya pa rin ang hahawak ng national team. Yung dating Gilas Cadet kasi na binuo talaga para talaga sa mga tournaments yun na meron talagang lalaro at matagal inassemble yun. Ngayon kung sino ang available na players, siya lang yung isasabak at walang masyadong paghahanda. Si Coach Tab meron kasi siyang kakaibang approach at nagiging effective yun. Lalo na yung Gilas versus Korea. Nadalohan natin yung Korea na meron pa nga tayong Korean curse. Kahit nung lumaban tayo sa Serbia, nakadikit pa rin tayo dun. Dahil nga iba yung approach kasi ni Coach Tab. Kaso nga lang, ang lumalabas siya ang sinisisi ngayon. Alam nyo na kung sino yon. Ng FIBA Qualifiers 2013, nabigyan ng players itong national team. Nabigyan din ng mahabang paghahanda. Ang may hawak nun, si Coach Chat. Kaya nakapasok din tayo sa World Cup. Naulit din yon mismo sa 2014 World Cup na nakasabay tayo sa mga top teams dahil nga mahaba yung mga training at paghahanda ng mga players na ginanap pa nga sa ibang bansa nun.
Kung wala talagang stable program para sa national team, mahihirapan talaga sila dyan. Baka next year, magsawa na lang din kayo sa sobrang galit dahil dikit-dikit yung mga big tournaments by May. Kailangan man lang makadalawa nila o tatlo sa mga tournaments na yan dahil talaga mapapahiya kung sino man ang hahawak.